So dito sa rectangular coordinate system and graph. Okay? Para sa ato ang introduction, actually na-discuss na nato ang basic definitions para sa rectangular coordinate system. Okay? So formed by two perpendicular lines that intersect at the point corresponding to the number 0 on each line. So yun nga, na-discuss na nato ng x and y axis. Okay? X and Y axis na to and naatay mga upat ka quadrant. First, second, third, and fourth quadrant. Okay? So na-discuss na pod na ako ni ang pag-plotting. Okay? Make sure you watch the previous lecture video. Ang ako ang i-highlight lang dire kay ang ato ang pag-discuss, okay? Sa pag-plotting, okay, balik ka sa example, plotting na to 1, 2. So na dire ang 1, 2 kay naman siya sa first quadrant. Diba? So kung makaremember pa mag-plotting, diba, ang pag-plotting, butang na to, plot point A, diba, ang iya ang X niya, ginatawag niya siyang abscissa, ang Y na to, ordinate, diba, sa coordinates niya. So ang X niya 1, dayon ang, so puta na kag 1 unit. From the origin, 0, 0 dire, 1 unit dire, dayon 2 units dire. So tanaw lang ni mo intersection, mo na ang 1, 2. Ang point B naman, for negative 4, 3. So move ka dire, left side, 4 units, and then upward, 3 units. Dire. Dito na din mo intersection. Igura mo i-point dire. Okay? So basic na kay na siya sa paggamit sa pag-plotting. Okay? So dire ta sa tuang highlight na to nga topic is ang distance formula. So suppose na kay duha ka points, P sub 1 and P sub 2 are two distinct points in the XY plane and are not on the vertical line or the horizontal line. So the consequence, P sub 1, P sub 2, and P sub 3 na type point dire, P sub 1, P sub 2, P sub 3. So kung mapansin nimo dire, gi-explain lang dire giun sa pag-derive or pagkuha sa formula ng distance. Okay? So naa kay point dire and kani, ayan. Kaniya ginatawag na distance formula. Okay? So kung mapansin nimo ang P sub 2 ug P sub 3 gikuha ang measure dire from this point and another point to this point. Okay? So, di, syempre, naaman tayo naman dire ang x-axis. So, ang kuhaonin mo dire, ang x sub 2 minus nimo sa x sub 1. Kaya ko ba ang x sub 2? Nabiya siya din nga point. Di ba? Ang gamay nga point dire ang x sub 1. So, i-minus nimo, kuhaonin mo ang absolute value niya. The same also here, ang sa y-axis na to ang y sub 2 o ang y sub 1. So, dire, y sub 2 minus y sub 1. Either way, pwede raman din siya. Kung mauna ang y sub 1 or y sub 2, pwede ra kay absolute value raman ni. Okay? So, tungod na, since this is a right triangle, kung familiar pa mo sa uh, Pythagorean theorem, diba? So, gamit ka og inato nga formula since right triangle man siya, or kung familiar pa mo, c square is equal to a square plus b square. Kung nakapamilyar pa mo ani, okay? Or kiniagi mo og algebra or niagi na mo calculus karon for engineer, familiar, nakapamilyar na mo ana.
Okay? Pero kung wala na yung senior high school, mo di ka kailan niya na ba't kailan na pud niya or kung STEM ni agi. Okay? So actually imo ra na siyang gi-substitute and replace lang nimo siya og absolute value signs. Okay? So that's why ang distance formula nato from point 1 to point 2 is just the square root. Gi-square root ra na ha. Gi-square root ra ni siya both sides para d na lang yung maiwan. So mo nang d is equal to square root of x sub 2 minus x sub 1 square plus y sub 2 minus y sub 1 square. Okay? So mo na siya ang explanation. Gigamit lang ang Pythagorean theorem pag-derive lang ato nga formula. So example, natay point A, okay? Point A and point B. Ang point A nato is 8, -5. Point B is 3, 7. Make sure kabalo na mo graph ha. X and Y axis pag graph. So iguro nimo siyang i-plot muna. I-plot sana siya ha, then i-connect. Pag connect nimo, that's the question. Pila man ang iyang distance. So ang buhaton lang nimo, i-assign sa nimo ang mga X and Y nimo, kinsa man na sila. So ang 8 nimo, utang nato ang 8 kay X sub 1. Aning Y nimo, mo na siya ang, ay ang 5 nimo, ay -5 is Y sub 1. Ang 3, mo na siya ang X sub 2. So importante nimo i-plotting kay para pag abot sa distance formula, kabalo na ka and mag-guide ka. Okay? So, now, distance, pwede po d ra ibutang ha. D is equal to, di ba ang x sub 2 na to kay 3 minus x sub 1 minus 8. Di ba? Plus, ang 7 na to, mo na siya ang y sub 2 minus y sub 1. Di ba sakto ra ang pagka? Substitute lang niya. So, 3 minus 8, square niya, di ba nakabutang by absolute value ba to? So, square niya dere. So, -5 square plus 12 square. So, 169 square root niya is 13. That's it. Sayo na kayo na siya. No, kung niagi na sa inyo sa senior high school, sayo na kayo na. Ma-perfect na ninyo ning finals. Kaya na ninyo. Okay? Example, another example, kaya ang 3 points form a triangle. So, naatay points, ang importante, i-plotting yun na ninyo. Importante nga i-graph ninyo kay para ma-imagine ninyo ang situation. Kaya na ako yung mga questions dire nga medyo tricky nga kailangan siya i-graph para masabtan pa ninyo. Okay, kay kung dili i-graph, baka walang points. Okay? So, P sub 1 nato na dire, P sub 2 na dire, quadrant 3, quadrant 1 ang atong P sub 3. Then i-connect lang dahil nimo sila. Connect the dots, then you form a triangle. So the question here is, in geometry, gusto niya may bawaan ang tanang sides sa triangle. Pero dire, right triangle lang na siya if and only if the sum of the square of the lengths of two sides is equal to the square of the length of the remaining side. Okay? So, di ba matawag mo na nga triangle isosceles kung congruent ang duha ka sides. Kung tulo ka sides congruent, equilateral, triangle. Kung wala, scalene.
Kung familiar pa mo nga nga geometry ha. Okay? So ang buhaton nimo diri, kung sa nimo ang distance, medyo challenge lang kay manumanuhon jud nimo ni by pair. So distance sa P sub 1, P sub 2, distance sa P sub 2, P sub 3, then distance sa P sub 3, P sub 1. Okay? So ikaw bahala kinsa imo i-assign sa x sub 1, x sub 2, x sub 3, ay x sub 1, 1, x sub 2, y sub 1, y sub 2. Okay, kaya nga naman, pwede naman sila mabaliktad din pag square, the same ra. So, parehan eh. Butang nato ang solve nato P sub 1, P sub 2. So, since nauna man ang P sub 1, siya si X sub 1 o Y sub 1. Kani, X sub 1, Y, ay sorry, 2 di ay, Y sub 2. Substitute lang dahil ni Moder, di ba? Mm, sige. Dayon, ako lang ginainani ha, kay para magets ninyo. Y sub, ay sorry, X sub 1, Y sub 1. Tama? Ay sorry, naun sa man ni. X sub 2, naun sa man ni. X sub 1, X sub 2. Ayan. Dayon, Y sub 1, Y sub 2. Ayan. I-substitute ra na siya. Then use your calculator ha. Make sure you have a scientific calculator para mas madali. O pwede na po cellphone kung wala yung calculator. Okay? Kaya naharapan na sa inyo. Kung saan ninyo pagkuha aning square root of 425. Okay? The same gyapon dire. What if kung mangutana, what if mauna ang P sub 3 o P sub 3 o P sub 2? P sub 3 dahil P sub 2 dayon. So pwede po naman siya i-try. Mo equal ra gyapon na siya 10. Kung magbali-bali ra na siya. The same side ra na sila. P sub 2 og ay kani P sub 2 og P sub 3 kani. Kani nga side. Kung mauna ang P sub 3 dahil P sub 2 siya si X sub 1, si P sub 3. Okay ra na. The same result ra na siya kung inyo siyang i-check. Okay? Kaya pag P sub 2, meaning siya si X sub 1, Y sub 1. Okay. Dayon, ang P sub 3, siya si X sub 2, Y sub 2. Inyo na na siya is assign. Dayon diri. So, tulo ka book mo i-solve. Kay tulungan siya ka sides. Then, i-check nimo kung pareha ba sila. Pero, naman tayo di pangutana diri kung pwede pa di mo siya i-check kung right triangle siya. Okay? Okay, kay the sum of square of the lengths of two sides is equal to the square of the length of the remaining side. Okay? So, iyang giingon niya diri, kung imo siyang i-square ang duha ka sides, tanawan nimo 100, nasayo pra niha. Ay, sakto ba ni siya? Wala lang yung square root niya diri, kulang man ni. Square root sa 125. Kulang pa na. Iyang gibuhat niya diri ang kani 25 square 25 na di ni. 25 square na lang niya kay basin ma-confuse mo siyang gibuhat ni shortcut na niya daan. Ang 25 kaning 5 square din ang 10 square kani nakita siya sa 125 which is result na siya diri. So makita siya nga right right triangle with right angle.
Nalay technical error dire, i-check lang siya nga result. Sige, next topic ta sa midpoint formula. So sa midpoint formula, ang gi- ang yang gi-explain lang niya dire is giyo sa pag-derive or pagkuha sa midpoint. Okay? So a midpoint of a line segment between two numbers A and B on the number line is the average. So familiar pa na tag word nga average to, more siya gikuha nga mean. No, sa previous topic na to, mean. So, iya di man duha, divide 2. So in the XY plane, each coordinate of a midpoint M of a line segment joining 2 points. So pag natay duha ka point 1 and point 2, line segment na siya. Ang tawag ani ha, line segment, dili siya line. Kaya ang line segment, kay naman sila endpoints. Mo ng line segment. So pag natay line segment, makuha nimo ang midpoint ana, ang center. Okay? That is the average of the corresponding coordinates of the endpoints on the interval. Okay? Tinatawag ni silang interval, P sub 1 and P sub 2. Okay? So anyway, diretso na ta sa formula. Familiar dapat ta ni ha kay common yung distance formula sa midpoint formula sa basic na jud na siya nga Cartesian plane nato. So the midpoint of the line segment joining P sub 1 and P sub 2 in the XY plane is with this. Make sure nga na parenthesis ha, kay na yung mga uban, dili butang og parenthesis, wrong jud na. Kaya dili siya ma-emphasize nga point. Okay? X sub 1 plus X sub 2 divide 2, comma, dapat na comma, kay kanimo ng X, kanimo ng Y. Kay point man ni, di ba midpoint, middle, dahil ang point niya. So, again, ay kalimot sa atong coordinate. Importante ng may coordinate ha, may parenthesis, comma. Bawal gumamit ng bracket ha o braces. Kay muman yun ang rules nato sa pag-plotting. Okay? So example, so isa ka example. Dali raman kay ni siya actually. May ka siya lisod. No? Kung nakay duha ka point, then kuha ako ng midpoint, ikaw na yung mo assign. I-assign. Okay ra na magbalik-balik. Isa si x sub 1, kauna bang x sub 1 ng x sub 2 dire. Pwede ra na. Kisay na una nga point. Kani y sub 1, then kani y sub 2. Tama. So, siguro ni mo i-add. Negative 2 plus 4. Di ba? Kung mabaliktad, 4 minus 2, pareha ra gyapon. Di ba? So may mo siyang 2. 2 divide 2, 1. Dahil ang isa, 5 plus 1, 6 divide 2, 3. So your midpoint is naa sa, pwede po di mo butangan, point M, 1, 3. So kayo mo siyang i-graph, makita ra ni mga midpoint. Inato ra. So muna ta. Muna to siya ang highlight lang na ako karon i-discuss midpoint at saka ang distance formula. Anyway, we have a lot of exercises. Pero again, kabula naman mo sa kuha, dinara ko kumukuha sa assignment quiz exam sa mga exercises. So kung mapansin ninyo, dagan ko gihatag or gi-upload ng mga exercises, handouts, reviewers karon sa Facebook group. Okay? So you have to practice and answer a lot of exercises para maanad mo. Okay?
Kay daghan kay kog mga ipang provide. Parehaan eh, determine lang nimo asa nga quadrant. Nanggawas na siya sa assignment. Then kani plotting lang, basic ra kay na siya. Okay, next na to is practice mo pagkuha sa distance formula natay mga fraction so practice jud mo. Okay? And a lot more. Daghan kay mga exercises there. Okay? Dire nga part. Dili na to mag-discuss og inanin. Di na siya appeal. Kay more on high calculus na ni siya. Calculus 1. Mo nang Math Modern World data. So, di na nga topic. Okay? So, we're done para sa